Kinaumagahan, napagpasyahan ng kanilang pangkat na muling balikan ang lugar na kanilang sinalakay. Marami kasing katanungan noon sa kanilang mga isipan kung ano ang naging kinahantungan ng labanang kanilang kinasangkutan. Nang marating nila ang lugar na yon, bumungad sa kanila ang mga tinambak na abo sa harapan ng bawat kubo. Alam ni Eseng na abo yon ng mga bangkay ng mga aswang, subalit ang labis niyang ipinagtataka noon ay kung bakit parang sinunog ang mga katawan ng ito ng isang uri ng arsonista. Malabo naman kasing masunog ng araw ang bangkay ng mga aswang sa kadahilanang hindi ito naaagnas sa sikat ng araw. Kung masusunog man ito, ay maaaring malanta lamang na parang dahon ang mga bangkay na yon. Habang patuloy nilang pinagmamasdan ang buong paligid, doon napagtanto nila Eseng na merong gumagalang nilalang sa lugar, maliban sa mga aswang. Hindi man nila ito nagawang matukoy, subalit sigurado silang hindi lang ang aswang ang kanilang maaaring makaharap. Matapos nilang mag-ikot-ikot sa lugar, agad din namang bumalik sa tahanan ni Ermetanyong Tasyo ang kanilang grupo. Sila Barok kasi noon magbebenta pa ng uling sa bayan upang makalikom ng sapat na salapi para sa kanilang pangangailangan. Habang sila ay naglalakad, doon pumasok sa isipan ni Eseng ang babalang minsan niyang narinig sa kanilang guro. Marahil ay nagambala na nga nila ang sinasabing itim na engkanto ni Ermetanyong Tasyo. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, inilahad naman ni Eseng ang kanilang nasilayan sa lugar na pinaslangan nila ng mga aswang. Nang marinig ng kanilang guro ang kanilang naging kwento, agad naman itong nagbigay ng kanyang opinyon tungkol sa mga nilalang na maaaring bumisita sa lugar na yon. Ayon kay Ermetanyong Tasyo, na maaaring ang pangkat ng mga engkantong tinatawag na intiwar ang dumalaw sa pugad ng mga aswang. Isa itong mga malapunong nilalang na nasa wangis ng isang tao. May mga sungay ito sa noo at ang dumadaloy sa kanilang dugo ay nagbabagang likido ng apoy. Kalimitang nakikita ang mga intiwar sa lugar na merong masasamang nilalang na naninirahan. Kaya doon nananatili ang mga ganoong uri ng nilalang dahil sa ang kalimitan nilang pagkain ay ang mga masasamang esensya ng mga aswang at mga itim na engkanto. Kapag may napapaslang na isang nilalang na merong bahid ng kasamaan, ay sinusunog nila ito upang hindi magawang masilayan ng mga ordinaryong tao ang kanilang mga katawang lupa. Maliban sa itinatago ng mga intiwar ang bakas ng mga namatay na nilalang, ay yun din ang nagiging paraan nila upang magawa nilang makuha ang naiwang esensya ng mga ito sa kanilang katawan. Dagdag pa ng Ermetanyo na kung nasaan naroon ang mga intiwar, ay nagdadala ito ng sumpa sa kapaligiran. At kamalasan sa sinumang nilalang ang pumaslang sa kanilang kauri. Ang mga intiwar din ang responsable sa panghihikayat sa mga engkantong itim na makipagdigma sa kanilang kalaban. Dahil angat sila sa mga ito, kaya nagagawa nila itong mautusan at mahikayat. Ngunit ang ganoong gawain ng mga intiwar ay likas na sa kanilang sarili dahil sa yon ang kanilang nagiging oras ng pagkain. Kumbaga, ang digmaan para sa kanila ay isang piging na maituturing. Nang marinig ni Eseng ang sinabi ni Ermetanyong Tasyo, ay wala naman siyang naging pagtututol sa isiniwalat nitong kwento. Alam niya kasing totoo ang sinasabi ng kanilang guro.
sa kadahilanang naroon ang lahat ng bakas ng intiwar sa buong paligid. Ilang araw pa ang lumipas. Patuloy pa rin nilang isinasagawa ang kanilang pagtutugis sa mga aswang. Halos gabi-gabi nilang sinasalakay ang pinagpupugaran ng mga ito dahil sa iyon ang ibinigay na utos sa kanila ni Ermitanyong Tasyo. Kinakailangan nilang malipol ang mga aswang na naroon sa kanilang lugar habang hindi pa lumilitaw ang kabilugan ng buwan. Matindi na dinoon ang nagiging pag-iingat nila Eseng upang hindi nila magawang magambala ang mga engkantong naninirahan sa paligid. Ginagawa nila ang mga bagay na yon upang hindi na sila mahirapan sa muling paghari ng mga aswang at sa nalalapit na pag-aaklas ng mga ito. Ngunit ang hindi alam ng pangkat nila Eseng ay isang pagkakamali ang ginagawa nilang pagsugod sa lalim ng gabi dahil sa masyado na nilang naiistorbo ang pananahimik ng mga engkanto. Kahit anong gawin nila noong pag-iingat, ay nagagawa pa rin silang maramdaman ng mga engkanto dahil sa mga bagat nitong itinanim sa buong paligid. Hindi naman nakakapaminsala ang mga bagat na yon dahil sa ginagawang bitag lamang ito ng mga itim na engkanto para sa pangkat nila Eseng. Noong una, hindi nila nagawang maramdaman ang galit ng mga engkantong itim, subalit dumating ang puntong patuloy na ang ginagawang pagpaparamdam ng mga ito sa kanilang pangkat. Maging ang mga intiwar noon ay hindi na naiwasang magalit sa kanila dahil sa labis-labis nilang pangingialam sa pananahimik ng mga nilalang sa lalim ng gabi. Isang hapon, nagkataong si Eseng lamang at si Ermitanyong Tasyo ang naroon. Wala doon sila Manong Timo, sa kadahilanang abalang-abala ang mga ito sa pagbebenta ng uling. Habang abala sila noong nagsasalansan ng mga halamang gamot, biglang merong isang nilalang ang pumukaw ng kanilang atensyon. Dahil sa palaging aktibo ang ikatlong mata noon ni Eseng, madali niyang nakita ang nagmamasid na nilalang na nakakubli sa isang puno. Halos hindi kumukurap ang mga mata nito habang patuloy na nakatitig sa kanilang kinaroroonan. Nang masipat ni Ermitanyong Tasyo ang kinaroroonan ng engkanto, dali-dali rin naman niya itong nilapitan ng walang pagdadalawang isip. Nagsenyas na noon si Eseng na huwag siyang sundan sa kadahilanang kilala niya ang nilalang na nagmamasid sa kanila. Alam ni Eseng na hindi ito engkantong itim dahil sa malumanay ang naging pagkumpronta dito ng kanyang guro. Habang pinagmamasdan niya ang ginagawa ni Ermitanyong Tasyo, panay naman ang pagsalansan niya ng mga halamang gamot sa paligid. Kitang-kita niya noon ang kanyang guro na nakikipagdiskusyon sa kanyang kausap na para bang meron silang nais na maresolbang problema. Hindi na muna niya ito ninais pang pakialaman sa kadahilanang alam niyang ibabahagi din naman sa kanya ang lahat ng nalaman ng kanyang guro. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang tumalikod si Ermitanyong Tasyo sa kinaroroonan ng engkanto at dali-daling naglakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Nang masipat niya ang pagkunot ng noo nito, doon na siya nagtanong ng, "Bakit ho, Lolo Tasyo? May problema ho ba?" Ay, mamaya na natin pag-usapan, Eseng. Sa ngayon, tapusin mo na dyan ang iyong trabaho. sagot naman ni Ermitanyong Tasyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang agad naman niyang pagpasok sa kanyang pamamahay. Naiwan noon si Eseng sa bakuran na punong-puno ng katanungan sa kanyang isipan. Matapos niyang gawin ang kanyang trabaho, dali-dali rin naman siyang pumasok sa pamamahay ni Ermitanyong Tasyo
upang kausapin ito. Subalit pagbukas niya ng kanilang entradang pinto, bumungad sa kanya ang kanilang guro na naghahanda ng mga gamit. Sa unang sipat dito ni Eseng, para bang meron silang pupuntahang digmaan na halos hindi mabilang ang kanilang magiging kalaban. Sa sobrang dami kasi noong inilatag na gamit ni Ermitanyong Tasyo, ay halos hindi mawari ni Eseng kung saang dimensyon sila makikipagdigma. Lolo Tasyo, pwede ho bang magtanong? Ano ho yung ginagawa ninyo? Nagtatakang tanong dito ni Eseng. Hindi mo ba nakikita, iho? Naghahanda ako. Huwag ka nang tumayo at magsayang ng oras pa dyan. Tulungan mo na ako rito. Sagot naman ni Ermitanyong Tasyo. Nang marinig ito ni Eseng, dali-dali rin naman siyang lumapit sa kanyang guro upang ito ay tulungan. Napansin niya kasi ang pagmamadali nito na para bang meron na sa kanilang papalusob na kalaban. Habang sila ay nag-aayos ng kanilang gamit, panay naman ang pagtanong ni Eseng sa mga nangyayari. Nang marinig ni Ermitanyong Tasyo ang kanyang mga katanungan, doon ito inilahad ang tungkol sa napag-usapan nila ng engkanto. Ayon sa Ermitanyo, na ang kausap niya noon ay ang engkantong kanyang kasangga na nagmamasid sa paligid. Ibinalita nito ang tungkol sa mga itim na engkantong nag-aaklas sa pangkat nila Eseng dahil sa labis na panggagambala ng mga ito sa kanilang katahimikan. Ibinasura na din ng mga itim na engkanto ang kanilang kasunduan sa Ermitanyo, kung kaya't inaasahan na niyang nalalapit na ang digmaang matagal na niyang pinaghahandaan. Nang marinig ni Eseng ang kwento ng kanyang guro, ay halos hindi niya magawang mag-alala para sa kaligtasan nila Manong Timo. Maaari kasi sila noong tambangan sa kanilang dinaraanan na siyang maaaring maglagay sa kanila sa mapanganib na sitwasyon. Kung totoo man ang pag-aaklas ng mga itim na engkanto, ay sigurado siyang lilipulin sila ng mga ito. Habang patuloy na nag-aayos ng gamit sila Eseng, panay naman ang ginagawa niyang panalangin sa kaligtasan ng kanyang mga kapatid. Bago pa man noon sumapit ang gabi, ay halos mabunutan na siya ng tinik sa kanyang lalamunan nang makita niya ang pagdating nila Manong Timo. Habang naglalakad ito papalapit sa kanila, agad naman niya itong nilapitan habang nagwiwika ng, Bilisan niyo na, Manong Timo! Wala nang oras! Nang marinig ito ng magkakapatid, ay para bang hindi nila mawari kung ano ang ibig sabihin ni Eseng. Pagpasok nila sa pamamahay ni Ermitanyong Tasyo, bumungad sa kanila ang mga pinatalim na sundang at mga gamit na pangontra sa mga aswang. May mga talandro din noong inilatag si Ermitanyong Tasyo upang magawa nilang mapalakas ang kani-kanilang mga kargang mutya. Itinago niya din noon ang mga nakasabit na bote sa puno upang hindi magawang mapalaya ng mga engkantong itim ang mga nadakip niyang kauri ng mga tao. Alam kasi noon ni Ermitanyong Tasyo na kinakailangan ng mga nilalang na yon ang iilan sa kanilang mga kalahi na nadakip at kanyang pinarusahan sa loob ng bote. Kapag nagawang makalaya ng mga ito, alam ng Ermitanyo na maaaring bumaliktad ang kanilang sitwasyong kinakatayuan. Nang malaman nila Manong Timo ang mga nangyayari, doon na ibinigay ni Ermitanyong Tasyo ang iilan sa kanyang mutya na pagmamay-ari. Ang ngipin ng kalabaw ay ibinigay niya kay Manong Timo. Ang hiyas ng sapa ay ibinigay niya kay Barok. Ang mutya ng kalabasa ay ibinigay niya kay Bipel. Ang mutya ng ahas ay ibinigay niya kay Julio. At ang mutya ng lupa ay ibinigay niya kay Makot.
Lahat ng mga mutyang ipinagkaloob ko sa inyo ay malalakas at makapangyarihan. Subalit, nakadepende ang mga abilidad ng mga ito sa kakayahan ng kanilang mga tagapangalaga. Wala na tayong pagpipilian kung hindi ang gamitin ang mga mutyang pagmamay-ari natin. Magsipaghanda kayo dahil ang gabing ito ang tutukoy ng ating tadhanang kahaharapin. Gabayan at kaawaan nawa tayo ng Panginoong Diyos. Wika ni Ermitanyong Tasyo. Habang lumalalim na noon ang gabi, ay parang mga sundalo sila Eseng na nagkukubli sa kanilang tahanan. Matyaga nila noong pinagmamasdan ang buong paligid upang makita ang pagdating ng kanilang mga kaaway. Wala sila noong naging pag-uusap dahil sa seryoso ang bawat isa sa kanila sa kanilang kahaharapin na sigalot. Bago pa man noon sumapit ang 9:00 ng gabi, hindi nga nagkamali si Ermitanyong Tasyo sa kanyang inaasahan. Pagsipat ni Eseng sa labas ng kanilang bakuran, pumungad sa kanya ang mga intiwar na pinamumunuan ang lahat ng uri ng mga itim na engkanto at aswang. Nakasakay ang mga ito sa mga nilalang na hindi niya mawari kung ano ang uri, na maging si Ermitanyong Tasyo ay kakarampot lamang ang kaalaman sa mga nilalang na yon. Paglalarawan niya sa mga sinasakyan ng mga intiwar, ay malasalupa ang balat nito na pinapalibutan ng mga gumagapang na ugat. Wala itong pagmumuka at meron lamang itong isang malaking butas sa kanyang leeg patungo sa kanyang puwetan. Sa bawat paglakad ng mga nilalang na yon, ay naglalagas ang lupang bumubuo sa kanilang wangis na parabang sila ay marupok at madaling mawasak. Habang patuloy itong pinagmamasdan nila Eseng, paisa-isa namang nagsidatingan ang iilan sa mga lahi ng aswang upang makiisa sa digmaan. Ang mga itim na engkantong kasama ng mga intiwar ay nasa kaanyuan din ng wangis ng tao, subalit itim ang kulay ng balat nito. Huwag kayong magpapaloko sa kaanyuan ng mga nilalang na sinasakyan ng mga intiwar. Higit na mas malakas ang mga yan sa kanilang mga kabalyero, kaya sila ang pakakaingatan ninyo. Wika ni Ermitanyong Tasyo sa kanyang mga disipulo. Nang marinig ito nila Eseng, ay ninais nilang pakatandaan ang lahat ng sinasabi ng kanilang guro upang hindi sila mapahamak sa digmaan. Habang nagbibigay ng karunungan si Ermitanyong Tasyo, panay naman ang pakikipag-usap ni Eseng sa duwendeng gumagabay sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakarinig sila Eseng ng tunog ng tambuli na siyang bumasag sa lahat ng pangontra ni Manong Timo sa buong paligid. Kasabay ng pagrinig nila sa tunog ay ang paglitaw ng isang dambuhalang nilalang na maikukumpara mo sa isang bulaklak na merong napakabahong amoy. Pagsilay dito ni Ermitanyong Tasyo ay halos hindi siya makapaniwala sa engkantong inalipin ng mga intiwar. Kahit anong tanong ni Eseng noon sa kanyang guro sa pagkakakilanlan ng nilalang na yon, ay bigo siyang makakuha ng sagot dito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagsilay sa mga intiwar at mga engkanto, napagpasyahan na ng kanilang guro na lumabas sa kanilang pinagtataguang kubo. Eseng, magsipaghanda kayo. Dahil magmula sa oras na ito, iniiba ko na ang plano. Hindi ko inaasahang magdadala sila ng ganoong uri ng nilalang na kokontra sa lahat ng pangontra kong ibinaon sa paligid. Tumayo na kayo dyan at lalabas na tayo sa bahay na ito upang ito ay protektahan. Ihanda nyo ang inyong mga sarili at maging matapang
dahil gagawin natin ang misyong hindi sumagi sa ating isipan. Wika ni Ermitanyong Tasyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglahad niya ng misyon sa pangkat ni Esing upang protektahan ang mga nakakulong na nilalang sa loob ng kubo. Alam kasi noon ni Ermitanyong Tasyo na maaaring yon ang pangunahing pakay ng mga intiwar kung bakit nagawa nilang mag-aklas ng digmaan laban sa kanya. Sa paglabas nila ng kubo, bumungad sa kanila ang mga nanlilisik na mga mata ng mga intiwar at ang hindi mabilang na mga engkanto sa buong paligid. Tunay ngang hindi mapagkakatiwalaan ang mga uri ninyong sa demonyo. Kung alam ko lang nahahantong tayo sa ganito, matagal ko na sana kayong nilipol. Wika ni Ermitanyong Tasyo habang ibinababa ang kanyang salakot. Inalis na din niya noon ang kanyang pantaas na kasuotan upang paghandaan ang maaaring maganap na digmaan. Sila Esing naman noon ay nilabas na ang kanilang mga kargang agimat upang paghandaan ang mga kaganapang hindi nila inaasahan. Kahit walang natanggap na mutya si Esing sa kanyang maestro, hindi niya ito nagawang isipin sa kadahilanang meron naman siyang sombrero ng duwende na handang umalalay sa kanya sa gitna ng kagipitan. Nang marinig ng pinuno ng mga intiwar ang sinabi ni Ermitanyong Tasyo, tumawa lang naman ito habang nagwiwika gamit-gamit ang dialekto ng mga itim na engkanto. Tanging si Ermitanyong Tasyo lamang ang nakakaintindi ng ganoong lengguwahe, kung kaya't walang kaide-ideya sila Esing sa ginagawang pag-uusap ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang umangil ang mga sinasakyan ng mga intiwar na siyang naging sanhi upang muling tumunog ang tambuling minsan nilang narinig. Kasabay ng pagtunog nito ay ang pag-ihip ng isang napakalakas na hangin na siyang naging hudyat ng pag-uumpisa ng digmaan. Sa pagsugod ng mga engkantong itim, ay nag-anyong mga usok ang mga ito na halos baluti na ang buong paligid. Dahil sa may kanya-kanya na silang karga sa katawan, kung kaya't nagawa nilang salagin ang paglapit ng mga itim na engkanto. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang bumalik sa orihinal na wangis ang mga ito na siya ring agarang pag-usli ng kanilang matatalas na sandata sa kanilang mga katawan. Paglalarawan ni Esing sa mga engkantong itim ay kawangis lamang ito ng tao at merong naninilaw na mga mata. Maitim din ang balat nito at ang kanilang mga kamay ay isang uri ng sandata. Ang pinuno ng mga intiwar namang nangangalaga sa hukbong yun ay halos kasing tulad lamang ng hukluban, subalit wala itong dalang libro. Bagkus ay ang tanging nagiging armas nito ay ang napakahaba niyang kapa na kulay itim. Dagdag din sa isipin nila Esing noon ang tungkol sa sinasakyan nitong nilalang na merong korona. Maaaring yun din ang nagsisilbing hari sa tinutukoy na nilalang ni Ermitanyong Tasyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipaglaban, ay halos nagawa na silang mapalibutan ng mga engkantong itim. Panay na din noon ang paghampas ng malalakas na hangin sa paligid na siyang dumaragdag sa paghihirap ng kanilang pangkat. Ang mga intiwar naman noong nasa harapan ni Ermitanyong Tasyo ay patuloy lamang sa pagbubuga ng apoy habang patuloy niya itong sinasangga. Manalig kayo sa mutyang ibinigay ko sa inyo. Ililigtas kayo niyan sa tiyak na kapahamakan, kaya manalig kayo. Wika ni Ermitanyong Tasyo habang patuloy na sinasangga ang bawat pag-ataking ginagawa ng kanilang kalaban. Habang nagsasalita noon si Ermitanyong Tasyo,
Patuloy lamang sa paghalakhak ang pinuno ng intiwar na parabang ginagawa nitong biro ang sinasabi ng ermitanyo. Habang patuloy na nag-iisip noon ng gagawin sila Manong Timo, ay panay naman ang ginagawa nilang pag-atake sa mga itim na engkanto. Nagagawa na nila noong makapaslang ng iilan sa mga ito dahil sa bigat ng mga baong pangontra ng kanilang armas. Si Esing naman noon ay panayang ginagawang paglusob sa mga engkantong itim upang ipagtanggol ang kanyang hanay na pinoprotektahan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga nasipat ni Barok ang mabilisang paglapit ng intiwar sa isa sa kanyang mga kapatid. Alam niyang hindi yun napansin kung kaya't labis-labis ang kanyang takot sa maaaring kahahantungan ng pagsugod nito. Dahil siya lamang ang nakasilay sa pag-atake ng intiwar, kung kaya't alam niya sa kanyang sarili na siya lamang ang magliligtas sa buhay ng kanyang kapatid na si Julio. Nang wala ng pagpipilian noon si Barok, ay napagpasyahan niyang manalangin at manalig sa kanyang tangan-tangang mutya ng sapa. Yun na lamang kasi ang naiisip niyang paraan upang magawa niyang mailigtas si Julio sa tiyak na kapahamakan. Nang makita ni Barok na isang dangkal na lamang ang lapit ng intiwar kay Julio, ay ninais na lamang niyang ipikit ang kanyang mga mata habang nakikipag-usap sa diwata ng sapa. Segundo lamang noon ang pagitan nang tuluyang maramdaman ni Barok ang gaan at aliwalas ng kanyang pakiramdam. Pagmulat ng kanyang mga mata, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang bumaon sa lupa ang sinasakyang nilalang ng intiwar. Pagsilay dito ni Julio, ay agad naman niya itong hinataw ng kanyang sundang na siyang naging sanhi ng kamatayan nito. Pagsilay ng pinuno ng intiwar sa namatay niyang kauri, labis-labis na lamang ang galit nito kay Julio. Okay, naku, Julio, dapat siguro simula mo ng tumakbo. Pero para hindi tayo mabitin, bukas siguro ng hapon or umaga, depende kasi meron akong lakad eh. Isunod na kagad natin yung 10 kapag nagkaroon ako ng free time. Yun lang. Salamat.